Yun, welcome back mga pare ko sa ating panibagong night sport fishing, panibagong pakipagsapalaran naman sa alo ng dagat mga pare ko. Tara at simulan natin itong pangumana mga pare ko para makapanghuli naman tayo ng pangulam. Sana mabiya naman tayo. At ito yung unang lubog natin mga pare ko. Hanap-hanap tayo dito sa ilalim kung baka may nakatago isda mga pare ko. At ito yung isang butete. Hindi natin yung huling kasi hindi naman yung kinakain mga pare ko. Wala mga pare ko. Kahit saan sulok walang nakatagong isda mga pare ko. Hanap ulit tayo sa ibang spot. At eto may dalawang pusit mga pare ko. Pili natin itong sa full composite ka. Maamo yung mga pusit ngayon mga pare ko. Hanap na tayo baka may mga kasamahan pa ito. Dalawa sana ito kasi pinili ko na yung isa na medyo malaki-laki. You know, pang ulam na ito mga pare ko. At ito naman yung sunod na makupanan natin mga pare ko. Isang ipos-ipos or triple tail. Ayan o, nakahiga lang. Dandahanin natin. Sa full isda ka. Medyo malaki-laki na ito mga pare ko. Ayan o. Ayos, pang ulam na rin ito. Hanap pa tayo, baka may makasama pa ito mga pare ko. At ito, sunod na lubog mga pare ko. Medyo may kalaliman at ayun, silip-silip tayo sa bato. At ayun, may isang talog bago mga pare ko. Ayun o, nakadikit lang. Dandahanin natin. Sa full isda ka. Ayos, may pang sabaw na tayo mga pare ko. Ito yung masarap sa sabaw at sa tinola. At ito yung kasama ko, nakakuha ng isang malaking surahan. Ayun o. May higit 1 kilo mga pare ko. Napakaswerte at meron pang nakuha isa. Bali dalawa na yung nakuha niya mga pare ko. Hanap-hanap tayo baka may kasamaan yun. At ito may kurisan ako nakita. Nasa ibabaw ng bato. Ayun o. Sa full isda ka. Ito yung paborito ko mga pare ko. Kurisan, matataba yung ganitong uri ng klase ng isda mga pare ko. Hanap-hanap pa tayo. At ayun, may kurisan ulit sa loob mga pare ko. Dandahanin natin. Sa full isda ka. Ayos at sunod-sunod yung kurisan mga pare ko. Sakto ito sa pangsabaw para makaligup naman tayo ng masarap na sabaw mga pare ko. At eto may ipos-ipos ulit. Dandahanin natin. Sa full isda ka. Ayos at nakadagdag tayo ng ipos-ipos mga pare ko. Magkakasunod lang. Ayun o, malapad-lapad. At ito, sunod na lubog ulit mga pare ko. Ayun, may ipos-ipos ulit. Nakatago sa loob ng butas. Dandahan natin. Sa full ipos-ipos ka. Ayos at puro ipos-ipos. At muntik pa ito makawala mga pare ko. Manipis yung tama kaya dinampot ko na kagad. Baka makawala pa. At ito may isda ulit, ipos-ipos mga pare ko. Ayun o. Sunod-sunod na yung ipos-ipos natin. Yun, sa pool natin mga pare ko. Ayos at katantama na yung mga size nila. Pare-pares yung size nila mga pare ko. Mga good size na. Ayun o, malapad-lapad na rin. At ito, sunod na lubog ulit mga pare ko. Hanap ulit tayo ng isda sa ilalim. Ayun, may kurisan. Kurisan ulit mga pare ko. Yun, sa pool natin. Na headshot mga pare ko. Ayan o, hindi na nakagalaw. Ayos at nadagdagan yung pangsabaw natin. At eto may kurisan ulit. Ayun o, malapad. Sa pool isda ka. Ayos, malapad ito mga pare ko. Ayun o. Ang taba mga pare ko. Sunod-sunod na yung kurisan at ipos-ipos natin. At eto, hanap ulit tayo ng isda mga pare ko. Ayun, may danggit. Medyo malaki na ito. Sa full isda ka. Pangdagdag doon sa sabaw mga pare ko. Danggit. At sunod na makikita natin mga pare ko ay isang bunak. Kauri ng mulmol mga pare ko. Kaya hindi na natin ito hulihin. Hanap na lang tayo ng iba. At ito may kurisan. Dandahanin natin. Nako, manipis yung tama mga pare ko. Mapunit yung laman mga pare ko. Ayun, nakawala. Sayang naman, nandun na, pumunta na sa malalim na parte mga pare ko. At eto may bunak ulit. Ayun, nakalabas yung ulo. Pero hindi natin ito hulihin. Ayun, pumasok na sa butas mga pare ko. Bye bye.
Hanap na lang tayo ng iba mga pare ko eh. At eto may ilak na pasalubong. Medyo alanganin. Ano doon na? Pumasok na doon sa malaking butas mga pare ko eh. At eto lumabas doon sa may kabila. At ayun, hindi natin tinamaan. At dito pagsisid ko ulit may dalagang bukid. Ayun oh, sa pool natin mga pare ko eh. Ngayon lang tayo nakahuli ng dalagang bukid dito sa amin mga pare ko eh. Bibihira nga lang yun dito. Ayun oh. Malaki na, good size mga pare ko eh. Ito na pala yung huli natin na natusok mga pare ko eh, kasi aahon na tayo. Ayos na rin yung pang-ulam, may pangbenta na rin tayo mga pare ko eh. At ito, umahon na nga ako mga pare ko eh. Ayos na rin yung pang-ulam natin. At umahon na yun yung kasama ko. Nauna na sa tabi. At ito na yung mga huli ng kasama ko mga pare ko. Ayan oh, grabe, napakasulit talaga. Dalawang surahan, malaki. At marami pang ibang isda mga pare ko eh. Kaya napakaswerte niya. Bawi lang tayo sa sunod mga pare ko eh. Kaya hanggang dito lang yung video natin. Pa-like, share, follow lang. Ito pala yung unang banat ko ngayong 2025. Yun. Peace out.